Amay pa lang, sarap na guys. Manonood kami ng sine. Hello. Ayan, manonood kami ng, ayan po ang panonoorin namin. Fast and Furious 9. Ayan. So, showing po siya ng May 20. Ayan, yan po yung panonoorin natin guys. Panonoorin namin. Diba ang saya? Ito naman ang balak namin next time. Next month siguro guys. Ayan. So ganito siya. Dito kami sa Dera City Center guys. Dera City Center. Vox. Ayan. Nasa Vox kami. Pakita ko sa inyo mula sa labas kung paano papasok. Siyempre, naka-face mask tayo kasi, ano nga, safety. Pag ano, ayan. So, ganyan siya, guys. Ang saya, oh. Ganyan lang. Pakita ko lang sa inyo yung kunting gala today. Sa DCC. So, ayan. So, ito po siya ang nangyayari after ng, actually galing kami nagpamurukan bat ni Feb. Pamurukan bat kami. At ito, nakapag-decide na dadaan kami ng Dera City Center para sa sine. Manonood kaming sine. Ayan, si Feb. So, ganyan lang. Ayan siya. Andito na actually yung ticket namin, guys. Pakita ko sa inyo yung ticket namin. Ito na yung ticket namin, oh. Tcharing! Ticket is real. Ayan. So, ayan. Fast and Furious. Ayan kami, guys. Ito kami. Yan yung panonoorin namin. So, I think Max Premium, Max 1 City 10. Sa baba ito ang punta, guys. Ito kami sa baba. Hi, Feb! Ayan, so galing kaming nagpamurukan bat. Malinis kaming dalawa. So, ang oras ng ating movie is 8:30. So, naghihintay pa tayo, guys, ng ilang minutes pa ba. Okay. 15 minutes to go. 15 minutes to go. May ano na. Mag-start yung movie. Ayan siya, guys. So, nawala. City Max. Bodyguard. Hitman's Wife's Bodyguard. Maganda rin. I think parang maganda din siya. Ayan. So, ito tayo. Ganyan lang siya, guys. Ito, pwede tayong pumili ng quick ticket. Quick tickets na hindi na natin kailangang pumila doon. Hindi na natin kailangang pumila. Pwede na siya dyan. Ayan. Pwede siya dyan yung machine. Ayan. I-scan mo dyan yung
ano, receipt mo. Ganyan lang siya, guys. So, I think sa baba yata kami, guys, pupunta. Kami. Ngawit ako, guys. Pababa na kami, guys. Pababa na tayo. Ay! Ay! Sorry. Bumaba na pala ako, guys. Wala akong ticket na pinakita dun sa guard. Kaloka. Sorry naman. Na-excite lang akong mag-take ng video. Kaloka ako. Sorry. Buti hindi ako na penalty, guys. City 1. Max 1? Max 1? Yeah, I think here. Max 1. I think here. Max 1. Max 1. Ayun, guys. Pulang-pula ako. I kill you! So, ayan na kami. Papasok, guys. Tayo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, ayun, J. So, 17, ay ito. 17. I'm here. 21. Ayan siya, guys. Ayan na yung mga upuan sa baba, guys. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan, wala pa siya. Hindi pa siya nag-play. Ha? Walang charger na. Ayan, guys, meron pa dito, guys. Papakita ko sa inyo. Oh, social distancing. Guys, ayan yung popcorn. So, popcorn. Sarap. Amoy pa lang. Sarap na, guys. Tama ng ating drinks. Binaw.
tapos na yung ating, tapos na yung movie, guys. So, eto na tayo. Uuwi na tayo, guys. So, $19. Ayan. Uuwi na tayo, guys. Tapos na. May aabangan tayong, Fast Furious 10. Napakaganda ng So, ayan. Hi, Pep. Hi po. Ayan. So, tapos na yung panood. Abangan natin ulit yung 10. Aakyat tayo ulit dyan. Sige. So, ayan. Aakyat ka ulit dyan. So, uwian na, guys, kasi 11 o'clock na. The movie, 1 hour and 45 minutes. So, medyo mahaba siya. So, uwian time na. Tara. So, ayan, guys. Thank you so much for watching. See you again to my another vlog, guys. See you. So, abangan natin yung 10. Fast and Furious 10. So, ayan, guys.